next day. Hello! Good morning po sa inyong lahat. Welcome na naman sa panibagong video. Pananibago ako kasi hindi ako nag-vlog ng maayos these days. Kita nyo naman, dugtong-dugtong yung mga pa-vlog natin. Kumusta po kayong lahat? I hope okay kayo. It's Sabado, so day off kaming dalawa ni Mr. And kakababa lang namin. Nou, dat heeft ze goed gedaan dan, hè? Ano na dito? Mag 10:30 na po ng umaga. Kausap ni Rot yung kanyang tatay kasi andun si Ana with them and binibisita nila si Alles goed. Opa. Doon po natulog si Ana. And yun, diretso sila kila Opa. Kami din dalawa ni Rot mamaya. Punta kami Ik doon kan kila hem wel Opa. halen, ik kan hem wel meenemen, pap. Maar ik weet wat ik bedoel, welke. M-A-R-I. Kiwis en... Ja? Doei doei, tot zo! What's up? Tot zo! Hey, prinses Beatrix! Tot zo hè, houdoe! Hey! Houdoe! The opa asks if we can bring kiwis. You can eat that and the Maries. Ja, dat is biscout. Yeah. Biscuit. Yeah, and I just bring some other things just for him to try, man. You say hello to the titas, though. Ja. This way. I was gonna use my camera. Hallo titas! Ja, zijn die titas bang, not seniores. Titas en seniores. Sabay. So, yun. Yun yung ganap natin today. Punta po kami ng sentro. Punta kami ng market. May mga bibili kami doon. And today, bibili po ako ng finally bagong plato. We will buy new plates later. Yung dalawang sets. Kasi for us and also yung pag may mabisita tayo. Yun yung gagamitin pag may bisita. And in time kasi tonight, may Chinese kami. Mag-Chinese food kami tonight. Yeah. May dinner kami kasama ang family nila. In-invite namin yung papa niya, mama niya. Tapos yung family friend, yung matatanda pa na palagi pinupuntahan ni Ana sa weekend. So yun yung ganap natin. Samahan niyo po kami sa labas, medyo makulimlim. Pero kailangan natin lumabas kasi alam niyo naman na palaging trabaho, bahay. Weekend lang talaga kami pwedeng lumabas. And gagamitin ko po itong cute na bag na naalala nyo to. Pinakita ko to sa vlog dati. Yung gift ni Ma'am Shivanch sa akin. This came with 2 extra straps. So first time ko gagamitin tong thinner strap na ito. Gawin ko siyang sling bag. Cute pala siya. Pwede siyang shoulder bag. Pwede siyang, mas comfortable ako i-sling bag siya. Ganun. Cute na cute siya sa personal. Actually. And okay yung material. Zara yata ito. Zara yata binili ni Ma'am Shivanch ito. Ma'am Shivanch, if you're watching, second time kong gagamitin itong bag na to. First time was when we went to The Hague when I went to The Hague with Ruth and Ano. Cute siya. The only thing is, if you use it the whole day, mangangala yung dito mo kasi may kabigatan yung material niya. Full leather siya. I don't think this is real leather. I think full leather to. Pero cute na cute siya. Magma-market lang naman kami. Are we going straight to Opa's or... First to Hema. Ja, no. Hema plus en dan de... Kruidvat. Hema, Kruidvat plus en dan de opa. Okay. Vitamina pa pa. Mijn vader zei met Anna zo. Wala pa po kaming kain. Si Rod, kausap yung best friend niya. Yung best friend ni Rod nasa Thailand. Look, this is so big. Ja. Para siyang yung vitamin C na to, parang, ano ba yung, biroka ba yun sa atin, yung nilalagay natin sa tubig, so parang nagiging parang juice siya. Guys, alam nyo ba yung kamay ko, ang tsaka-tsaka? Tingnan nyo naman yan. Kuko pa ba ito ng babae? Kailangan kong, tong nails ko mamaya. Ano naman doon sa warehouse, malamig. Tapos, expose yung kamay ko all the time. Hindi kasi ako naglaga-gloves doon kasi nagsistick yung gloves sa yung may mga tape, minsan yung medicine. Yung mga gamot, I mean.
So, nagsistick siya. Hindi din pwede kasi madadamage yung packaging ng gamot. Hindi pwede. So, yan. Tsaka yung kamay ko. Pag nagkita kami ni Banji, yun lang din yung time na maayos to. Pero, okay lang yun. So, mag-ready na po muna kami ni Ruth. Mag-yogurt si Ruth, tapos ako magbabaget. Laning si Ruth. Mag-yogurt siya yan. Yeah. Okay, avocado and toast. He's doing kabinan. I have to clean the house before they come on. Yeah? It's Filipino way, yeah? Nee, but because look, how can we invite them here? Look, You put the things I away. know, that's what I mean. Ramen and school. These ones, new clothes for Anna from Old. I forgot to put it up. Avocado and toast daw. Yeah, high five. Avocado and cheeseburger. Yung workplace ko kasi malapit sa sa McDonald's. So after we pick me up last night, nag-drop by kami sa McDonald's. That she was craving for McDonald's. I said we go to. I had to go I there. had to go there. We go there. I said let's go to the Vietnamese restaurant. Yeah, that's pretty far. I still have bossenbol for later. High five. I will also eat avocado. What do you want to buy on the market, Mom? Market Kip. self. Kip? Yes, good. Sorry. I miss the kip. I asked Opa, but he cannot eat kip anymore. I haven't seen Opa in a while. The last time we went to Opa was Well, 2 weeks ago. unhealthy, sorry, pero may leftover kasi kami, sayang man. Mama talaga, no? Nasasayangan tayo. And then avocado. Mothers are the leftover eaters. You know that? Yeah. We always eat the leftover. Ja, cheeseburger leftover, hè? Checken wie dat. It's a leftover. Cheeseburger. Yeah. Ja. That's why I have no choice but to eat. Nee, that's no choice. That's no choice. The Sille Bossenbol is also no I choice, hè? don't like basketball, you know that. Anna likes. I want coffee. I wanted to go to the Asian store, but maybe tomorrow. Because I want to buy the Vietnamese coffee. We don't have a planning for tomorrow. Just take our time, just chill like that. Now I appreciate the weekends more. Because I only have the weekend. Yeah. This feeling I always have one. I'm always that, now it's weekend. Yeah, but in Vietnam I never had weekends, eh? Because Saturday, Sunday in Vietnam I had to work. Yeah, no Monday off, one day off. No, yeah, one day off. That was worse. Diba? Isa din sa mga gusto ko sa schedule na to ng work. Wala kaming weekends. Hindi mandatory mag-weekend. But on Saturday next week, mag-work po ako kasi may inventory kami sa trabaho. So, kailangan kong humunta. And sayang din kasi malaki yung sahod. This is not healthy and not a good combination, but ito yung pagkain natin. Tirahin natin itong cheeseburger. Para sana to kay Ana. Wa man si Ana dito. Kain! Dadong kain. Kain! I should have worn the same color bang of my hoodie. I have one like that. Alis na tayo. The blue container is already out of them. Yeah. Okay. Collection ngayon ng papel. Once a month lang po yan. Punta na tayong market. Sabi ni Ruth, pag nakaganito daw kami, para daw kami, ano ba? How do you call that? It's like we're gonna rob a bank or something. Yeah. We can use the money, but... Kasi nga naman, gloomy yung panahon, no? Kasi nga naman, 1 degree, -1 po ngayon. Excited na po akong makita si Ana. Diretso kami kila Opa, hindi na muna kami uwi ng bahay after namin mamili. Excited akong makita ang makulit
Si Aling maliit. So first, punta po tayo Kruidvat. Punta na tayo. Tumitingin na naman si Ruth sa mga biscuit and chocolate. Yan na. Alams na. Nakakuha na si Ruth ng Maltesers. For the box also, buang. This one, oh, for like souvenir, buang. Oh no. Yeah, in the box. I thought it's like a stroopwafel. No, not the box. I will not send chocolates anymore. Punta na tayo. Galing na po akong Hema. Punta na tayo sa chicken ulit. Ulit tayo ng chicken. Dalhin namin kila Opa. Doon namin kainin. Ang busy, no? Ayan na yung line, guys. Oh. May chicken kami pero bumili ako ng lumpia doon. Vietnamese lumpia. Kain. Punta na po kami kila Opa. Ja, bent het allerlei tuinbank bij deze man. Ayan, kuha tayo ng fresh juice. Pwede kang pumili ng bottle mo. Yung malaki, €5.69 to €3 yung kinuha ko. Ano lang siya. 500 ml. €2.45. Fresh na fresh. A few moments later. Tapos na po tayo doon sa market. Papunta na kami. Kila Opa, diretso na lang kami. Uwi pa sana kami para iuwi yung mga plato. Baka mabasag daw. Pero may mga papel naman. So, okay lang. From my side, it kind of looks like you were gonna run over him. The guy? Yeah, because I cannot see the thing. No. Kalang mag-live ako sa Facebook o sa YouTube. Hello, titas! Hello, tita. Kumusta kayo? Kayo. Ko pretty ni mo, oy. So pretty. Ang ganda ng ano niyo. Ng blouse I niyo. will climb steps now. Kabiyaw kami. Yeah. Nakapulong po kami kasi natutulog si Opa. Yan, kakabalik lang ni Ruth pumunta ng supermarket kasi napabili ng croissant si Aling. Pakkenbord. Pakkenbord Ja, voor jou. Gigi? Ja, nee, zo doen we het beter. Oh, dankjewel. Nee. Pak wel een bottel. Nee, ik heb wel koek op onderweg. Dus jullie hebben er twee, hè? Wil knuffelen? Je mag knuffelen, hè? Ook wel nog één keer knuffelen in jou, hè? Doe Wil maar. knuffelen? Nou, doei doei zeg! Doei, doei. Kita niyo ba yung pink na limo? Cute naman niya eh. It's not every day you see a pink limousine. Cute.
party going on there, Papa? Yeah? I think. Sabi ko kay Rod, baka si Barbie ang sakay. Maybe it's Barbie. Ja. Pauwi na po tayo. Unang umuwi si Opa tsaka yung tatay ni Rod tsaka si Ana. And then sumunod na kami after siguro mga over an hour. And then in 1.5 hours na lang magdi-dinner na din po kami kasama sila. Pagdating ko sa bahay punta-uwi pa ako ng mga gamit doon, maglinis ng konti and then mag-prepare ng mesa kasi kami tonight. How many are we tonight? 7 including Ana. Yeah. Second hand shop po ito siya, nagdakbay kami kasi may dinala kami toys ni Ana. Nasa town na po namin kami, sa Skindle na kami. Buti na alala ni Ruth kasi andito lang naman sa sasakyan, nakalimutan na naman niya. And then yung second hand shop mag-o-open sa Wednesday pa. Ano pa ngayon? Sabado. Good thing you remember it. Ja, Wednesday en Saturday. Mga Barbie ni Ana na ayaw na niya. Tapos may mga blocks siya doon. Tapos pag dinodate mo po yung mga laruan or any gamit, chine-check po nila kung pwede pa ba talaga. Hindi pwedeng dire-diretso mo na lang parang itapon doon. Chine-check nila talaga kung okay pa. Tapos yung mga nagtatrabaho po doon, mga volunteers po yun sila. 1, 2, 3 again. Really? So we have to go to Alden. Oh, nee, to... Yes. Ngayon naman, daan tayo sa supermarket kasi wala kaming dessert for tonight's dinner. So ito yung dessert namin mamaya. Tapos lagyan namin ng whipped cream. Nou is een schim. Eten, huppla! Doe dat ook maar eens met mensen die. Ja? Ja. Nou, doe de vallen, hè? Als je goed valt, zou het vallen. Nee. 10 jaar. Tapos na po kami nag-dinner. Hindi na po ako nag-vlog kasi nag-chika-chika kami. Andito pa sila. Yan. Kami ni Ana, nag-chika-chika kami dito. Maya-maya uwi na din po to sila. Leg hier maar neer, dan kunnen we meehelpen. Nee, wat zeg je dan? Oh, en wat zei mama? Mag niet zeggen. Maar deze is duurt even 10 seconden, s'nachts. Deze pitjes Dat zijn... is wel bitter, dan hoeft niet keer heel s'nachts te werken. Dan werkt wel goed, maar goed afzetten. Iemand huurt huis Maar nou. waar wij van de week geweest bij de tandarts, hè? Vanaf al sinds december. Ja, maar ze gaat er gewoon in zo, hè? Ze geeft niks zonder op en ja, ze mooi. als denk je een soort... Ook bij de kafmolen daarboven zijn er ook 3. Maar ze heeft er geen schrik van, dus het is gewoon nog. Maar dan hoor je ook les nou, kijk. Dat is nog wat dan. Dan ben je de neus niet, hè? Dat is wel heel lekker. Het begint wel baldadig.